Tawag ba? Taman din mo tura. Taman. Ma. Bakit mo tayo sin tatakilin? Sige na. Ang mga pagdadawa lang ata kita yung mapagpansin mo. Tayo. Sige, sige, tadi ka maligatan. Ano na pero din? Madi. Sige na. Tapos di ka maligatan na. Di ayos. Gusto niya. Kita mati niya. Dapat video na. So, video ito no makita no pepeso nga mayat mo sa alam kita mo. Sige. No mayat Apa niya rin niya? Ayusin nga ta kiday mo. Di ka maligatan na may sa nga po. Pahawat dita. Pas kada niya ata. Apa niya bang panpanan ako? Tara pagdadawa lang man. Sige din sa mga. Kaya naka-video kita ang dalan. Di ka nakutita baka no may katata koremat mo. Kidim ka kitat no pa may medyo formana. Kidim ka basta. Okay. Hindi ka kutkuti. Kita na, bakang pagdambang naman. Aray, ikaw naipit ba? Niya kita rasagid mga kudildatan. Ano mo ipipitin na? Kasi ako may katagay dyan no hang ipipitin. Binatan mo ta. Ano yun? Aray. Sakit Niya niya. aras sagid nila ko yun. Mandalin na ilangin na yun. Ang pasen? Nagalangin na yun. Aray. Pasin. Sakit mo na kalbanin. Kahit mga makita? Kaya nga eh. Kahit mga makita. Gawin Oh. Maapin kay kalbong. Nyamak. May atan naon ti parparuti mo. Nyamak ng aramid natin. Kita man titsura magtinay. May atan. Kumaligatan nga parang. Nanti. Kaslaw. Oh, di ba? Kapitin niya na lang. Kitibahin na yung scope na parot ko. Kailan mo naman di. Makapagpasa. Kasano nga lang ako dato yan. Oh, kahit matadaluhin ako na yun. Tapos malaklakan na ba? Nanti. Katawag pa yung kami din tayo. Taman din titsura. Na. Prank lang aja, prank lang. Sige.